Hi guys, welcome back to my channel. This is me Jolitz and welcome to my unboxing world. So ayun guys, welcome to another episode of unboxing. So for today's video, we're gonna unbox babyalive. Pang baby. So hindi ko alam kung pang ilang version na to. So, simula kasi nung bumibili na kami ng babyalive, I think ito na yung pangatlong version nila. Nauna is yung nagko-close yung eyes. And then second, yung hindi na nagko-close, kagaya nito. And third, ito yung pinakabago nila na babounce at nag-giggle. So, ayan, na-unbox natin siya. So, by the way, this is made by Hasbro. Ayan. And nabili namin siya sa Toys R Us natin. So, may nakalagay sa box na 25 plus. Hindi ko alam kung yun yung 25 na voice over siguro. Na mga 25 different voices na kaya niyong gawin. So, ito yung manual niya sa ilalim ng box. So, this one sa battery operated. Tatlong AA. So, hindi ko maintindihan yung nakasulat sa manual dahil hindi siya English. So, ito siya guys. Yan. So, may accessories siyang kasama. Feeding bottle. Ayan. At saka, diaper. Ayan, maliit na diaper. So, yun yung accessories na kasama niya. And then, ito siya. Ayan. So, maalog yung ulo niya. And then, ayan. So, ang button niya, ay, ang power, nandito. Yan, kailangan ita-turn on mo muna siya syempre para gumana yung kaya siya guys. So para gumana yung naririnig niyo ba yung baby talk niya? Yan. Yun. Jump siya eh. Yan. Diba? Yan. So, para ma-activate yung voice niya, kailangan nyo lang i-press yung raise. Or minsan kahit maalog lang siya eh. Hindi ko naintindihan yung mga sinasabi niya eh. Yun siya guys. Baby talk lang siya. So nung binili kasi namin siya sa Toys R Us, habang nasa box pa siya, hindi pa naka-turn off. So, ayan, salta siya ng salta. So kahit hindi mo na-peppers yung wrist niya, minsan, magsasalita siya. Basta naaalog mo lang siya. So, ayan lang guys. Ito ko lang yung details ng mukha niya. Ayan. So, yun nakabalot pa ng plastic yung buhok. Parang nagpapasalon lang. Ayan. Ayan. Saka ingay niya, di ba? So, yung power on-off niya pala sa likod is may dalawang klase. Pwede mo siyang ilagay sa middle, tsaka sa pinakadulo. Yan. Siguro, depende kung saan siya nakalagay yung mga sasabihin niyang words. Yan. And that's it for our unboxing toy review for today. So, kung na-enjoy niyo yung video na to, please subscribe and push the notification bell button. So
more unboxing videos. Thank you for watching. Bye!